Magandang hapon mga busing. Dito tayo ngayon sa C6, papunta tayo ng Taytay, Rizal. Ano lang tayo dun, bibilin. Bili tayo ng slacks para sa gamitin natin sa graduation. Dito kami. Kasama ko si Mrs. Kasama ko ang aking Reyna. Buti nila may pera siya, ako wala. Kaya siya bibili ngayon. Tayo magamit na slack. Bili muna tayo dito sa Taytay. Dito sa Changi, maganda mamili dito. Medyo makakamura tayo dito. Shout out mga busing. Kakaano dito sa C6 kasi maraming U-turn dito. May biglang sumulpot kaya dahan-dahan lang tayo. Crudo ang karga nitong ano na to. Down. Pinta sila ng tingi. Yun o. Upo tayo. Dahan-dahan lang takbo natin mga busing. Takbong ano lang. Takbong lagi may nag-aantay. Si Pops. Ginagawa nyo dyan. Nung mayroon. C6 mga boss. Dahan lang kayo. Tayo dumadaan mga boss pag nagsimba tayo ng Antipolo. Wait. Buhay na naman yung mga titinda ng milon. Saka yung pakwan. Biglang liko yung bike. Yung mga nakakatakot, mga busing yung biglang pasok. Walang lingon-lingon. Tapos mabilis yung takbo mo, nako. Kaya ganito lang takbo natin yung pagpreno agad tayo. Mga biglang sulpot na mga ganyan. Pahingahan. Anyari, mga paps. May kainan pala doon, hindi natin napapansin yun ah. Tulak si Pops oh. Pasig River mga boss. Oops.
Taytay na mga busing. Ito kung mamimili kayo ng mga parts ng motorcycle, mga motor ninyo, dito marami na sa bandang kaliwa natin mga boss. Galing naman kayong Pasig, nasa kanan sila. Galing kayo ng Taguig, nasa kaliwa. Mga top box, dito ko binili yung top box ko eh. Top box nitong ano, Inmax natin. Saka yung bracket dito din. Nasalpa ka na. Hangin. Grabe ang urbada na to. Ay, nako. So maganda pa yung kalsada mga boss. Yan sa unahan medyo may ano dyan, lubak. Ito may lubak mga boss. Ah, bako yung ano dito, asfalto. Oh, ay, naku. Sige, brother. Max version 1. Huwag ka munang tatawid. Tayo mga boss, malapit na tayo. Yung mga boss kong kaliwa, Pasig. Kakanan tayo, pupunta tayong Taytay. Pasig yung pakaliwa. Dito tayo sa kanan. Traffic din dito mga boss pag ano, ordinary days. Linggo ngayon, hindi gaano. May budo kasi dito yung ano, kasada. Maluwag sa dinaanan pagdating dito sa unahan. Masigip na.
Sa may bakit ng tulay. Tapos ano din ang intersection. Bago, Destinator. Bagong labas ng Mitsubishi. Yun lang ako nakakita niyan. Yun know, Tesla. Yung mga walang coding, mga busing. Sakyan. Ipit na naman sa traffic. May siksikan. Dito tayo. Tingnan tayo dito. Traffic, may stoplight kasi mga busing dyan. Naka-red pa. Yari, dumidiretso sila. Sure ba? Gilid. Saka ako, naka-red light, dumidiretso yung mga sakyan. For sure pala nagpapatuloy. Ito na tayo mga boss sa Taytay.
Dito may pinakamurang gasoline station. Nasa bandang kaliwa natin mga bossing. Mahal na ngayon yung gas pero ano pa rin sila sa kanila. Dun sa Flying V. Bandang kaliwa mga bossing. Yun no. Ito mga boss. Tumura dito yung gas. 118 lang yung diesel nila. Mas mababa sila dyan. Ayaw, kasi sa Tianggian ng Taytay, kahanap lang tayo ng parking dito. Kanan. Yung ano ba? Lima. Ay. Malalim. Tianggi ni Manang Biday. Parking tayo, mga boss. Dito tayo mag-park. Ups. Dito na tayo mga boss.